Style culinary or lawyer? Ba't dalawa yung cheese? Actually, kung anong gusto nyong course na kunin, kung saan kayo nag-excel, doon nyo pag-isipan kung anong gusto nyo. Kasi, mahirap naman kumuha ng course na sasabihin sa'yo ng ibang tao, tapos hindi ka naman pala doon nag-excel or hindi naman pala yung gusto mo. So, dapat, kung anong gusto nyo, Sino kayo bibili nito? yun ang piliin nyo. Magkano? Advice sa pagkanta. Actually sa pagkanta, hindi naman yan agad-agad. Merong mga naturally gifted sa pagkanta. Meron din mga may skill sa pagkanta. Meron din yung mga may boses pero nahihiya kumanta. Meron din naman yung mga tawag dito, aspiring na singers. Ang tawag doon, yung parang ano, yung parang gusto nila i-work yung pagkanta nila. Actually, nasa iba't ibang depths, iba't ibang levels yan. Pero it takes time and kailangan dyan hard work. Follow up mo na lang yun. Kailangan dyan ng pasensya talaga. Kasi may mga times na mainis ka sa sarili mo na meron kang hindi magawa. Pero as long as willing ka talaga matuto and kahit na small steps, small improvement, okay lang yan. Improvement pa rin yun. So, huwag kayo magmadali kasi lahat naman ng bagay natadaan sa tiyaga at sa tiwala sa sarili. So, kung kaya ng iba, edi kaya mo rin, syempre. Decidido kayo. Dapat sure kayo sa gagawin nyo. Hindi yung porket din nyo na kaya, susukuan nyo na lang agad. Hindi ganun ang life. Di ba? No? Tama. Hindi kasi ganun yun eh. Sa buhay nyo ba? Pag sa, for example, sa life. Pag meron bang hindi kayo nakuha, so, ano, kumbaga, titigilan nyo na agad yung buhay nyo, di ba? Hindi naman. Gagawin mo pa rin yung best mo para makuha mo yun. Advice sa confidence. Yung confidence, mahirap i-build yan. Kasi, Matry nga. ang confidence naman ay magsisimula within yourself. Masyadong chewy. So, Masyadong chewy. kung hindi mo pa totally accepted yung sarili mo, hindi ka pa totally sure kung sino ka, parang ganun. Dapat kasi, umpisa muna talaga dyan is love yourself. Kasi kung love mo yung sarili mo, may kita yun ng ibang tao. Hanggang sa sila na yung maglalove sa'yo. Tama ba ako, Miss Rain? Tama. Dapat genuine yung papakita mo, hindi yung nagpapanggap ka. Tama yun. Pag love mo yung sarili mo, it Smart shows. people ask. Pag love mo yung sarili mo, it shows. Tapos may kita ng tao na ikaw talaga yun, genuine ka, kaya love ka rin nila. They will love you back. At kahit hindi ka pa nila i-love back, doon sa mahal mo yung sarili mo, okay lang yun. Hindi mo kailangan magpanggap ng kahit na sino para lang matanggap ng ibang tao. Kasi yung ikaw na mismo, katanggap-tanggap ka na. Always remember that. And kung may mga taong hindi ka tanggap, then okay, leave them. Humanap ka ng taong matatanggap ka kung sino Kung di ka ka. nila tanggap, ibig sabihin, hindi ka nila love for real. Hindi sila totoong friend. Stel, how about, ano yun? How about people's, ayan, people's impulsiveness. Uy! Ano yung may sinabi kayo? Yung EQ and IQ? Oo, kailangan taasan mo yung EQ mo. Kasi parang, ano ba yun? Ito yung wants and needs. Oh, yes, wants and needs. Wants and needs. Define your wants and needs. Saka meron kasi rin things na that you really need. There are things that are nice to have. Yeah, nice. So, define yun. At saka yung presyo. Yeah. Ayun, hindi porket kaya ng budget mo, ibig sabihin, kailangan mo at bibilihin Ay, mo. tama yun. Yung just because you can doesn't mean you Should. should. Yan. Tandaan niyo yan. Kasi hindi porket kaya mo, igagrab mo na agad yung opportunity o gagastos ka na agad. Pero pagdating naman sa dulo or sa future, hindi mo na pala kailangan or hindi mo naman ginagamit para ganyan. So parang magkaiba ang need and want mo. Mas importante unahin yung mga kailangan mo talaga, hindi yung pansamantalang kaligayahan lang. Money can buy happiness naman po, di ba? Yes. Totoo, money can buy happiness. Dito na. Maldita comment. Lahat, hanggang mamatay tayo, pera ang maglilibing sa atin. Lahat umiikot sa pera. Pag nagkasakit ka, kailangan mo ng pera. Para That's mag-work the ka, kailangan mo reality. ng pera. Tsaka, for example, kakain ka,
Tapos gusto mo masarap na pagkain. Eh pag kumain ka naman, kailangan mo rin pera. So dahil sa binili mo pagkain, masaya ka. So kahit yung small happiness, happiness pa rin yun. But it should not define. Oo, it should not define you. Kasi parang pangit lang siya pag naging masamang tao. Love or career? For now, career talaga. Career. Kasi parang, for me, dadating naman yung love. For me dadating naman yung love. Tsaka, feeling ko naman sa age ko, parang hindi na ko naman kailangan magmadali. Yes. Saka kung love ka ng tao, susuportahan niya yung career mo. Ayun nga, isa pa yun. Oo. Maintindihan ng tao. Walang kailangan pili. Because love is unconditional. Woo! Oh. Tsaka, yung career naman kasi, ngayon, nandito siya. Na-build siya. Oo. And, to be honest, parang masasabi kong for me, yun yung success ko sa life ngayon. Yung career. So, yun yung kailangan kong panghawakan. Kasi doon ako nabubuhay sa career. Tapos, kahit naman iniisip ko na kailangan ko ng someone, for now, di ko siya naiisip kasi parang may iba akong priorities. Oo. Bukod sa sarili ko, syempre family, ganun. Tapos may mga iba pa akong goals sa life. Kaya hindi ko pumapasok sa isip yung love. Kasi kung nandiyan naman, dadating yun siya, di ba? Yes. Dadating naman yun. At saka ano? Tapos yung pag dumating yung time na dumating siya, hindi mo na kailangan mamili kasi meron ka ng both. Tama. Regrets from the past. Mahirap kasing mag-regret kasi kung ano ka ngayon, Yun yung buo. yun yung mga decisions mo before. Hindi, kung ano ka ngayon, kung ngayon successful ka, ibig sabihin, lahat ng naging decision mo before, tama. For you. Kasi successful ka ngayon eh. You are Di ba? the sake of all So your- parang wala kang may isip masyado na regrets mo before. Di bali na lang, kung yung naging decision mo before na hinindian mo, yung gustong-gusto mo rin gawin sana. Especially kung kontento ka ngayon. Oh, yun, for example, kontento ka ngayon. So ano masasabi mo regrets mo before? Biggest fear mo now? Baka baka may ipon ako ng ipon, tapos sa iba pala mapunta. Parang ganon. Ay, totoo. Maganda Like rin for yan. example, bigla akong magkasakit or biglang may Oh. mangyari sa akin hindi maganda o na wag naman sana. Parang ganon. Siyempre yung iniipon ko para ma-experience ng family ko yung best life. Pero Yeah. kung may mangyayaring something negative sa akin or kahit na kanino man, tas wala lang, parang nasayang lang Mapag nasayang yung oo. pining. Ang importante ay Mahal. ang sarili mo, ingatan mo. So yun nga. Parang dati kasi nung nag-work ako, ipon ako. Oo. Tapos nagtrabaho ako before doon, tapos puro ako ipon, overtime na overtime, tapos ang laki ng sweldo ko, 'di ba? Tuwan-tuwa ako. Eh na-hospital ako, muntik ako magkatubig sa baga. Oh my God! So yung Oh. naipon ko, napunta lang sa hospital ko. So wala rin nangyari. Parang ganon. Agree ako dyan. So dapat Everything is ingatan about talaga ang balance. sarili. How do you handle pressure? Alam mo, thankful nga kami na mga team namin ngayon, magaling. Ay, kumikibot-kibot. Kahit may pressure sa paligid, di mo ramdam kasi tinitake nila lightly. Hindi nila paparamdam na problem siya, hindi nila paparamdam na mahirap, parang ganun. Stress na nga, pressured ka na nga, anuhin mo Lugi pa. ka doon. Oo, pressure mo pa sarili mo. So, di mga may sinasabi nga kami nila, Pablo, di ba, na wag mong tambayan yung problema or wag mong problemahin yung problema. Problema na nga, pinaproblema mo pa. Imbis na problemahin mo, solusyonan mo na lang. Ano daw yung best advice na nabigay sa inyo ng someone? Yung parang natutunan ko lang naman talaga na sinabi sa akin. Huwag mo papakinggan yung isang taong negative sinasabi sa'yo kung mas marami yung taong nagsasabi ng good things about you. Yes. Agree ako dyan. Well, meron din naman kasing yung mga tao, kahit maganda gawin mo, hindi nila napapansin pero mas magkamali ka. Yun yung big deal sa kanila. Agree. So, kabaliktaran naman talaga. Saka yung Advice for breadwinners. Mga breadwinner, wag kayong magpaano masyado. Wag niyong i-carry masyado. Kasi di ba may mga ibang klase ng breadwinner na talagang may breadwinner na ini-impose sa kanya na dapat ikaw yung breadwinner. Meron naman na sila nagkukusa kasi feeling nila sila dapat yung mag-carry nung... Swerte ako sa magulang ko sa ganun.